Ayun po at mag-set up tayo ng tent sa taas para mamaya higa na lang o matulog sa taas. Hiniram ko muna yung tent ni tatay. Tapos ilalatag ko yung plywood dyan para di mabutas yung ano tatay, yung tent. Nakalatag na tayo. Yan, ready na. At dinala ko rin yung upuan. Yung upuan doon, kinuha ko dun sa bahay para dito na lang mag-i-edit mamaya. Dito na mag-i-edit sa taas. Para kung sakaling matulog man sila sa baba, ako gising pa.
ay dito sila maistorbo sa pagtulog nila. Kasi maingay talaga pag nag-edit. Na, set up na. Naka-set up na tayo. Mamaya pagkakain, kung matutulog na ako ay ihiga na lang. Tapos di pa tayo malalamigan at di pa tayo malalamukan. Kasi may kumot yan. Problema lang kung umulan ng malakas, yari dito. Ayan, at dito na po ako sa, sa taas. Ayan. At edit muna may upuan. At inakyat ko yung saksakan dito. Edit time. Tapos mag-edit, upload, tapos tulog. At first time natin dito matulog ngayon. Ayan po. Time check natin 8:40 ng gabi. Anong oras natin ngayon? Ayan. Yan po, at tulog na tayo. Ay, para maaga bukas. Bali, ano, i-edit pa ako. Baka lang tapusin. Good night. Ganda ng buwan, no? At sila nasa baba sila, ako dito. Kasi pag nag-i-edit ako, yung malakas talaga yung cellphone para di sila maingayan. Yan. Yan. Good morning. Time check 5:47. Ay, lamig, presko. 5:47, gising na. Oh, presko. Cellphone ko. Lamig. Ganito dito pag umaga. Ano na? Ha? Kapi tayo. Dahil na tayo. Yo! Pagbusan mo nakita yung aswang. Ha? Nakita
Pangit tayo mas. Tumabi nga sa akin eh. Kuya, anong oras naggalin? Ha? Anong oras naggalin sa slum? Kasi ano kayo? Wala ramrag. Ang good ko, kasi hindi ko eat. Baka nag-atik pa lang ko sila. Yan sila ano, sila Chinchin at si Ate Bidang. Sila, mapunta! Yun at maya-maya, maya-maya maliligo na tayo. Balik pinauna ko muna sila. Naligo na ata si tatay at saka si Karot siguro naliligo na. Sunod si Parson. Maya-maya ligo na rin ako. Pahinga-hinga muna ng konti. May upuan. Anong masasabi mo? Nakaka-video din pala. Ano experience mo dito, kuya? Ayos. Ayos. Oo. Na may kunding scary. Ay! Ang Chinchin. Patay! Kain na tayo. Kain ka tayo. Kain patay. Okay lang yan, tayo. Wag mong isipin yan, tay. Hindi naman sumakit yung katawan mo. Ay, nag-gok na rin Bangon. Sabago, alas ko. Tinatamad kang magbangon. Oo, kasi nagre-review ko. Para saan ka bumabangon? Ha? Para saan ka bumabangon? Para sa exam. Literal. Oo. Hindi, kasi tawag doon. Ano? Siyempre nakakapagod, tapos umaga. Ay, tingnan mo. Ikaw yung umupo. Ayaw mo talaga. Ikaw yung umupo. Oo, kahapon. Ay, kahapon, yung isang gabi pala kasi doon ako natulog. Ginawa ko yung activity ko na tutulog ako 11. Ay, magtutulog na. Tapos, ginising kami 2 para mag-makeup. Tapos, nag-parade pa. Oh. Tapos, ngayon na naman, maaga na naman gigising. Para mag-review. Pagka natin i-include siya. Kasi wala naman. Wala. Tapos labagsak ka baga kahapon. Hindi sumakit. Dari man, pero grabe man na to Kinagod ka video, kintana. Buti yung kabilya na nakabaluktot. Sabay kaya ako. Kapayak. Mura nga yan, nag-arog ka di. Kahapon kasi pumunta, pagdating niya dun sa tapos pumunta dito. Siguro pagod pa siya, natumba. Hindi, Ano yun? kasi ako. Bidang! Huwag mong isipin yun. Ako na yung busis, ako na. Ito na, Sound check! Tita! Sabi na, sound check! Ako na. Press ko nga dito, sarap matulog. Pang perang aldo mo na. Isa. Isa nga. May upuan pa. May upuan pa. Itry nyo. Mukhang magino, kuya. Press ko nga ni. Duwaga pag Nagpantalo nga na tamagino talaga. pag naglogi ka saan, makakakuwi ka sa Baguio. Ha? Malawakan. Kaya 20 dyan. Try mo. Kaya nga 20 dito. Oo. Puro lang nakaupo. Puro nakaupo. Tiklupin ko na tong tent. Pwedeng walang sen, tapos wala kang upuan. Nag-isa kami nito eh. Sila nag-ano, kuya? Sponsor to. Ay, oo. Ganun ba? Gayon. Nag-isa kami nito. Si tatay, ako, si Pula, Kanino to? Kuya Noli, kay Kayo to? tatay, kay tatay. Yung sa akin nandun. Sponsor niya. Aray ko. Wala pang lamok. Kasi may yan, parang kulambo. Yung lamok kasi, matatakot yung dito sa... Okay, malaglag.
Yung hindi talaga tulog yan sa dita. Huwa, ang ba't mo kaya Jason ano daw? Kalipat yung tahanan niya. Tapos lang dali pati ka di ano, kasimbol. Bung para ko ibang tin. Sa kabila ko sa pulo, tapos pamunayan. Bung para ko ibang tin na. Ano ba yan? Magkang ka siya dito ka nagusara ko. Parang payong lang yun. Ipon mo muna kaya tayo. Mahirap man. Ba't ito? Nagbot pa nga ni so wanit yung tintado. Wanit ko. Butog saya. Gamitan mo na kuya pag may babae ka. Oo. Matanggal na anin ka. Dana kaya sa bulan. Huwag yun sa hadikin tayo pag-bulan. Vlog mo nito sa likod. Buwan pagturog ko. Anong paggisong na taon. So, matasan ko sa unang uragan nila. Lalo mo lang sa space. Sa cellphone. Siyan. Bibi. Si ano, Tilo. Kakanta. Ala, ay daw yung kodi. Ay, nane. Ay, daw yung kodi. Suntuntay ka. Bubugga tong tulo. Ay, daw yung saroy ka. Kaya nakapituhan. Ah, may doon pa. Nakapakuhan. Wala na ulit. Ano yun ah? Ano yun ako Patay yun? mo na. Open? Patay. Ngamin na kulang. Namin na itong pawa yun. O ano mga amin? Nakulang man. Hindi ka ano, kapag Pwede. Amo.
Naglanding na kuya. Almusal po tayo. Kain, mayali ko na. Ano po, ang ganda ng vlog na to. Maraming salamat. Bye-bye.